Bingo! Perfect yung spot mo. Nandyan si Mama Mary. Yes. Parang tinitignan niya at ginaalagaan ka niya. At yung mga tanim mo. Binabantayan. Binabantayan. Yes. Bakit ka naman naglagay ng Mama Mary dyan? Ano ka ba? Marian devotee? Opo. 3 beses po siya ako napunta sa Lourdes, France. No? Yung kwento kasi ni Bernadette Soberón, yung isang bata, nagpakita sa mama. Parang na-inspire po ako. Tapos yung terrain niya, ganito din. May ilog, tapos mayroong parang tatawid na burol. So doon po. Tapos nung nakita ko siya, siguro for a month na napapanaginipan ko siya. Talaga? Si Mama Mary? Oo. Ano sinasabi niya sa'yo? Parang Habang nandun ka sa Italy? Oo, nasa Italy. Habang nung parang... Nung nagtatrabaho ka pang Oo, OFW? parang ganun. Napapanaginipan ko na parang, posible ba makapagpatayo ng ganun? Posible ba? Parang ganun lang pumapasok sa akin. Tapos nung nabili ko to po, hindi naman siya part ng nabili ko. Oo. Di ba meron isang pagka nag-iisip ka lang, biglang may pumapasok na, may nag-feed na sa'yo ng, may ganun, na-experience, may ganun na, parang nung nakita ko po tong terrain na to, nung binibenta po sa amin to, sabi, maganda dyan yung kay Mama Mary. So yun po yung nang nagpush sa akin Parang may nagbubulong sa'yo. Parang ganun. Tapos? Hanggang sa, naisip ko lagi, sabi, imposible naman kasi hindi naman siya part ng aking binili. So hindi yun Oo, bahagi hanggang dito ng lang naman siya property sa mo, may pinaka-creek, no? Tapos, noong una na para bang lagi lang nagbubulong sa akin na, sige, patayo mo na siya, kinakailangan magpatayo ka ng isa sa pinakamalaking station ng Mama Mary sa buong Cavite. Dito ko sana siya tatayo. Parang desperate na ako dahil parang wala na akong hope na malagay na mabili doon. mo pa yung area yun. So, nangyari, 1 week before namin siyang, kasi may plano na kami ng arkitekto, mayroon plano ng mga gagawa nun. Lumapit na mismo yung may-ari. At inalok sa'yo. Yes. Nung una ayaw niya. Ayaw niya. No, talaga no. Sabi niya, no. With feelings? No. Sabi niya. Tapos afterwards, parang nagbago ang kanyang isip. Kahit na hindi mo na siya kinausap? Yes, pumunta na siya dito. Tapos ang maganda pa po nun, pinahulog-hulugan pa lang niya sa amin. Wow. Hindi. So, ano sabi niya? Wala namang nagbulong din sa kanya na yan. Pinalok mo to kay Rico. May bumulong siguro. Kasi miracle na kasi talaga siya. Kasi hopeless na talaga po ako eh. Sabi ko kasi mas magandang nandun. Para overlooking, nakatingin sa'yo habang tumataas ka. Correct. Nagkatotoo. Galing. So, ibig sabihin lahat ng tanim mo dito, Binabantayan niya. Yes, malusog. Yes, oo. at walang peste. Wala. At maganda lang po Si niyan, Mama Tita Mary. Jing. Wala kaming nalagay po diyang mga fertilizer na yung mga chemical. Organic yan. Organic po talaga Organic. siya. Okay. Sige nga, so kainin natin itong tanim mo. Yes. Sabi mo nga, Oho. farm to kitchen. Yes, to table, to stomach. Ayan. Okay. So, ayan na. So, ngayon, nakita niyo po, napakalalago po ng ating mga gulay. Ito po Ayan, is ulit ka na. pechay. Pechay. Ayan, Anong kukunin pechay. natin dito? Ayan, so unang po, ito pechay po natin kukunin. Yung pechay. To, yan. O, sige, So, ang kunin ko na pagkuha to. po ng pechay is mula sa pinakadulo, sa puno. Hiya Ito ako twist dito. pataas. Sige. Pinakapuno. So, kasama ang Ugat. Ugat. Ayun. Yan, ganyan po siya. Ayun. Yan, kasi po pagka hindi po dalawa napasama ang to. ugat, no, mabilis siya siyang malalanta. Yan pala yun. Kaya po dito natin siya puputulin pag nilinis. Kaya makita niyo sa palengke, fresh pa siya kasi kasama pa po natin yung ugat. Tapos yan. So, mamaya kakainin natin. Yes, ito. of Anong course. recipe naman natin dito? Dito po sa pechay, maraming mga paglulog. Pwedeng pechay na may tokwa. Ito yung nalagay po namin sa tinola sa kawayan. So mamaya yun ang ulam natin. Yes naman. Ayun. So ito naman ay? Ito naman syempre, meron taming garden salad. Okay. Ilalagay natin sa ating kabutihan burger. Kaya po, ang lettuce dito na namin talaga ginogrow. Malalaman mo naman po ang lettuce kung ready na siya. No? Kapag malapad-lapad na po ang dahon, at 21 days pwede na siyang harvest. 21 days. So ito okay na to Oh, pwede na po yan. Ito hindi pa. Hindi pa to. Maliit Oho. pa. Okay. Yan, from So, the ganun puno. din. Yan, ganun din. And then up. Bunot. Yes, Yun. ganyan. Sobrang sariwa talaga po nito. Nakita niyo naman po siguro ang kulay niya, sobrang green na green. Saka organic. Walang Yes, mga organic po siya. pesticides. So, yung mga kasamahan po natin dito, yung mga guests, pumupunta dito, sila mismo ang nagkuhan. okay. Ano yun? Pick and pay? Yes, pick and pay po Okay. siya. So magkano babayad nila? May entrance po tayong 50 pesos. Oo. Pwede na naman ma-enjoy ang lahat ng amenities dito sa ating sa Kabutihan Farm. So kunyari, kunin nila itong, hindi nila babayaran to? Per kilo po naman po ito. Per kilo. Oho. Magkano Kunyari, per kilo? Ang lettuce po, depende po sa season. Minsan po 50 pesos lang, minsan 80 pesos lang. Tapos yung pechay, minsan po 50, 80. Depende po yan kung talagang maulan, yun. So kikiluhin doon? Kikiluhin po namin doon, tapos binabayaran po nila. Okay, so pwede ko bang iuwi na lang yung lettuce? Hindi ko na dito kakainin? Pwede po, pwede naman, rin. pwede po siya. Mhm. Okay, o sige, so saan tayo? Sa mushroom naman tayo? Sige, sa mushroom naman tayo. Yes, doon tayo sa mushroom house.
O Ringo, dito na tayo sa iyong Casa Casa Kabutihan. Kabutihan. Ano naman ang meron sa Casa Kabutihan? Papasukin natin siyempre kung saan nagsimula ang store ng Kabutihan Farm. At ang aming mushroom house. Mushroom house. So Yes. dito ka nagtatanim. Yes, dito kami ng nagpo-produce mushroom. ng mushroom. Dito namin inaani ang mushroom at ginagawa ang Kabutihan Burger, mushroom Shanghai, and everything. Ayun, o di ka na, pasukin na Tara. natin. O yan. So, eto na po tayo sa ating Casa Kabutihan. Dito Itong kami nag-grow ng area, mushroom. Yung parang demo area to. Demo no? area to, exposition area para makita ng ating mga visitors paano nag-grow ang mushroom. So itong binatayuan natin ngayon, ito Dito yung na kami off-limits exactly. na. Yes. Off-limits sa public. Pero papasilip mo sa amin para Yes. makita nila. ayan. So, ito na ang ating mga fruiting bags. Ayun, fruiting ang bags ang fruiting tawag dito. bags. Kung makita nyo, ito na, napakarami. Yan. So, ito ready na po for harvest tong mushroom na to, tong kabutihan na to. okay. At ito ay organic, Tita Jing. Gusto mo matry mag-harvest ng mushroom? Sige, paano ba? Simple lang naman siya. So, gagawin mo siya, twist and pull. Twist, Pull lang. ganyan lang po, tapos ipupull mo na ganon. Okay, so kung may basket Ayan ka, siya, pwede mo siya muna. ilagay. Ayan. Pero ba't sabi mo, madali nga mag-contaminate ang mushroom? Minsan kasi yung mga kababayan po natin is, di ba ito po is parang mushroom is fungi o fungus. Oh, ayan, in ganyan nature. lang. Ayan, ganyan po, Okay. yan. Okay. So pagka po hindi masyadong hygienic ka pumapasok, mabilis po siyang makontaminate. Kaya yung publiko hanggang doon Oo, lang. hanggang doon lang. Ito off-limits po sa harang ating mga to. kababayan. Napaka-sensitive po talaga niya kasi ito ay nabubuhay sa fungus. Ang maganda lang sa ganito po, hindi mo kinakailangan ng malaking space. Nagsimula lang naman kami sa likod ng aming bahay. Oh. Tapos sasabit mo lang siya. Itong pag-grow ng mushroom ay parang relationship. Naks, may hugot ka talaga. May girlfriend ka ba? Nag-looking. Ay, no, looking. Searching pala. Hindi. Para po siyang relationship. Kinakailangan mo siyang bigyan ng oras, diligan ng pagmamahal. So, 3 times a day mo didiligan ng water lang. Okay. Kapag mainit. Spray Lang naman. Maganda lang yan. Hindi siya mahirap i-maintain. Kasi tubig lang at saka kusot at soda, pwede ka nang mag-grow ng mushroom. So At yung relationship mo ay low maintenance lang sa kanya. Pero Gastos. long lasting. Pero long lasting. Long lasting. Kasi isang ganito po ay 6 na buwan magbibigay ng mushroom. Ayun, oo. Tapos kapag ka naubos na po siya, ginagawa namin nating loam soil para sa mga garden tsaka sa ating mga lettuce. So walang tapon po Walang sa business na to. Okay. Yes. O yung sa CLS, yung Central Luzon State University, Oo nga. nung finiture namin yung mushroom farm, no? Sabi nga nila, napakalaki ng demand Yes. para sa mushroom, kulang ng supply. Yes. So itong mushroom farm mo, sapat ba to dun pa lang sa niluluto ninyong mga... Kulang na kulang po Kulang talaga. pa. Meron po kaming isang ganito ring house sa likod ng aming bahay. No? Tapos umu-order pa po kami almost 50 kilos per week Sa iba pang sa mushroom ibang farms. mushroom producers. Kaya may Okay. demand talaga. Kaya para sa mga OFW na nanonood sa atin, pwede nilang inegosyo to. Yes. Mababang kapital lang ang kailangan. Kababang kapital. Tapos easy maintenance. Tapos kayang-kayang gawin ito ng mga pamilya ng OFW. Ayun, okay. Kasi sa likod ng kanilang bahay, Yes. pwedeng oo. gawin, no? Pwedeng. Ayan. Okay, so from here, From here, kukunin natin siya. Gagawin natin mushroom chipcharon, Ayun. mushroom Shanghai. ano pa ibang mushroom products mo? Meron kami mushroom bagoong, mushroom burger, mushroom Shanghai, KKK, yung fry parang tempura na mushroom. Meron tayong tinatawag na mushroom patty. Siyempre, mushroom patty. Meron tayong ginagawa na gano'n. Tapos, binibenta mo na rin yun? Yes, Hindi oo. lang dito sa farm mo? Hindi na meron kaming sinusuplayan po, tita. Okay. O, so Yan. puntahan natin, pakita mo yung iyong mga mushroom chicharon. Yes, yung tingnan mga natin ibang- natin mga produkto. Produkto. Mula sa ating mushroom, papunta sa ating mga byproducts ng kabutihan. O, so Ringo, ito yung mga sinasabi mga products. Siyempre, Yes. you start with ito. Fresh. Ito, nung na-harvest natin fresh, nire-repack namin siya. So, yung pinutol natin kanina, Alisin natin yung ugat. Okay. Lalagyan natin dito. Ayan. Binibenta na natin siya ng fresh. aba, 200 pesos ang isang ganito. Oo, mura lang talaga namin binibenta to. Uy, ang galing. Okay. Tapos, syempre, kapag marami kaming na-harvest, kino-convert naman natin to sa ating mushroom chicharon. Ayun, Your okay. healthy snack. Ayan. Nak, so kasi kaysa sa yung ordinaryong pork chicharon. Oo, yan. Ito mas healthy. Yes, oo. Oh, yan. Tapos, Okay. syempre, meron tayong sweet chili mushroom bagoong. Pwede pala gawing bagoong ang Oo, mushroom. parang Kaya namin hindi ko pa 80%. natikman. 80% dito is mushroom, tapos 20% lang yung bagoong. Ayan, ganito siya. O, ano Tapos, pang meron iba? tayong mga sardinas, yan, soto olio, naglalagay kami ng mushroom din dito. So, yung lahat ng produce dito sa Oo, farm. kino-convert namin Dito sa ganito. yan. Tapos yung kape, kasi malapit yung gamit yung kape sa Mateo. Ayun. Ayan. Plus yung mga local delicacies na natatagpuan mo dito sa Cavite.
syempre, yung ating mga hinarvest kayo na Yes! Jing, ay syempre. Okay. Ito nga po yung konseptong from farm to Table. From Ayan. farm to stomach. lahat ng mga pumapasok po dito, we want it na hindi lang sila naka-experience ng masarap na food, pero na-experience nila yung story namin na they can spread kabutihan na malaking tao ka man, mayaman, mahirap, kaya mong gawa ng kabutihan.